Talagang sinusubukan mo ako ha. Kilala mo ba si Dems? Yung pambansang kalabaw? Sinuntok ko yon. Hindi! Bakit anong akala mo? Natatakot ako sa'yo? Huwag mong sabihin matangkad ka. Aaperkatin kita. Oh no! Sa liit mong yan, kaya kitang ibalibag. Balibag? Balibag. Subukan mo nang makita mo yung hinahanap mo. Hinahanap mo. Hanap mo. Gusto nga talatan. Kano ka magkaputot. Sino nga tati nag-aasat nga pakapatangan na. Ay, ang sarap naman ng simoy na hangin dito sa bukid. Wow! Si Baak ata yun ah. Oh no! Ano naman kayang ginagawa nito dito? Baak! Oh no! Ba't anong ginagawa mo dito? Napapansin ko sa'yo, gustong-gusto mong mapag-isa. Mas nakakapag-isip kasi ako kung mag-isa lang ako. Walang istorbo ba? Yahoo! Dami mong alam. Eh paano kung wala akong alam? May magagawa pa ba akong maganda sa buhay ko? Wala ka naman ginawang maganda. Apay no, kailangan pa garamit na siya at kailangan pa iba kanyam. Nasa sayo naman, kung gagawa ka ng maayos, wala namang pumipigil sa'yo. Okay. Nice. Apay ata artoy ka manin. Nagmayat ti moment ko ito. Eh, nakakabakot sa bahay. Kaya gubra ka ata, di ka maburyong. Nakadado ti matrabaho ti parahangan. Nagawa ko na po lahat bago ako gumala. Sana Aba, magalang ka na ngayon ah. Anong inulam nyo? Upo? Hindi, tabungaw. Ukis-tis na ba? Kay parehas mala dyan. Ang luklukan sa. Ang seryoso mo kasi eh. Naguguluhan kasi ako. Jack mo no, nati papanakod. Sino ba yung nanggugulo sa'yo? Secret. What? May pa-secret-secret ka pang nalalaman. Gusto mong malaman? Siyempre naman. Secret pa rin. Sana Nice. Baak! Apay gamit mo ata motor ko. Tip-tipid ang gasolina ko eh. Galing ako sa bahay nyo. Iramin ko sana yung motor mo kaso walang tao. O tatay, nalam na tan. Nagbigsa talaga tamam. Eh, naiwan mo yung susi kaya ginamit ko na. Apa, ipapanamya. Inutusan kasi ako ni ate. Bibili ako ng gatas sa palengke. Apa yata motor ko pa itigamitin. Kidamit tricycle nandres ah. Wala, flat yung motor niya. Nasa vulcanizing pa. King kang ordi pa panamon na. Tagamiti ka ta motor damdama. Okay. Kaupo ko pa lang, paalisin mo na ako agad. Bakit? Wala ka bang pasok ngayon? Wala, hindi ako pumasok. Masama pa yung pakiramdam ko. Tapos, pinagalitan pa ako ni ate dahil sa'yo. Bakit ka napagalitan? Tanong mo sa magaling na lalaking to. Baak, bakit siya napagalitan? Ewan ko sa kanya kung bakit siya napagalitan. Nanamutangay. Yung bata, loko-loko ka talaga, hindi mo pinagpaalam. Akala namin nawawala na. Bakit? Binalik ko naman ah. Loko-loko ka talaga, Baak. Pag ganon, dapat pinagpapaalam mo. Winto, no, maminsan nga lahi ko late. Angie, bakit lagi kayo magkasama ni Baak? Pakailan mo ba? Pakailan mo ba? Pakailan mo ba? Bakit? Nagsiselos ka? Ako magsiselos? Eh bakit ganyan ka magtanong? Bakit? Masama bang magtanong? Hindi, magkaibigan lang naman kami. Bakit may magkaibigan ba na palaging magkasama? Meron kami, Timang. Hindi ka ba? Yan lagi, dagiti nga limpay nga babae na yan. Sinong Timang Angie? Huwag mo ako sinusubukan. Meron, ikaw. Ano nga naman si Baak?
Talagang sinusubukan mo ko ah. Hindi ka ba natatakot sa muscle ko, Angie? Ay, to, hindi mo nakikita to? Gusto mo intog kita dito? Ah, talagang sinusubukan mo ako ah. Kilala mo ba si Dems? Yung pambansang kalabaw? Sinuntok ko yon. Hindi! Bakit anong akala mo? Natatakot ako sa'yo? Huwag mong sabihin matangkad ka. Aaperkatin kita. Sa liit mong yan, kaya kitang ibalibag. Balibag. Subukan mo nang makita mo yung hinahanap mo. Hinahanap mo. Baak, papatulan ko na to kapag di pa ako nakapagtimpe. Kahit yung talaga nga aga pa. Jay, kayo tinga titaltalaw. Nagtal natin, biyag ko to, pandak pa rin. Kaya Jay! Ito kasi! Gusto sa bayo, madi kayo talaga nagtal na. Ana, madi kayo talaga nagtal na. Sakti mang pungot-pungot ka na yo. Gusto sa badag ito. Ginayos kayo man. What? Women. Apo. Lumakayak ngagbag, nakastoy lang. Ana, agayos kayo maday, panawang kayo dito. Oh, Nice. Oh, yeah. Ay, apo. May ganyan bang nag-aayos? Siya kasi parang nandiri siya sa kamay ko. kahit naman ikaw ah, pinunas mo pa nga sa damit ni Baak. Ata kayo manayin, mangrugi kayo manayin. Atala selos ti pag-apaan nyo nga duwan. Diretsahin kayo. Awan, di kayo kukan nayo. Kasi kayo pa itimang sipat kan nga, kata nga kinadakil ti mas muscle yo. Ulitin mo nga yung sinabi mo. Sino yung malaking muscle? Ano, sumagot ka. Sino ba yung malaking muscle? Ikaw, dapat dutdut na takilikilim. Ang dami mo naman napapansin, Baak. Sinong malaking muscle? May isa ka may. Nakasandal ka pa, pang lalaki mit nga road. Ang babae mong tawa, Angie, pang lalaki yung sandals mo. Tawa pa pala tayo eh. Ikaw din, may buhok sa kilikili. Kisti sa badag ito nga duwan. Ampiang aginuyaw, damit te. Hoy, Baak, hintayin mo naman kami. Saan ka pupunta? Bahala ka sa buhay nyo.